Hello mga kamital, good morning. Ngayon, panibagong araw. So, panibagong pakikibaka sa buhay, no? So, mga kamital, ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung paano i-pit up yung pipe cement, no? Paano siya idugtong, i-pit up, at kung paano siya hinangin. So yun, mamaya mga kamital, papakita ko sa inyo kung paano namin gagawin. Mga kamital, yung pipe cement pipit up namin mamaya. Kapal ng simento sa loob. Ito yung sodium silicate solution. Ayan yung ipupunas namin bago ilagay yung gasket. Ito yung pipe joint compound. After ma-welding yung loob, ito yung ilalagay para pagdugtungin yung cement sa loob. Ito yung gasket gagamitin pag joint, pag pit up mamaya.
me. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the life.